Skate Clinic sa Public Skate Park sa Bunuan, Dagupan City nagsimula na. Para sa detalye, nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Nagsimula na ang unang araw ng skate clinic sa Dagupan City kahapon, Mayo 1, kung saan masayang natutong mag-skateboarding ang mga kabataan sa kauna-unahang public skate park sa Pangasinan na matatagpuan sa Bunuan, Tondaligan, Ferdinand Blue Beach. Agaw eksena ang mga little skaters na buong enerhiyang sumabak sa aktibidad. Tampok ang kanilang determinasyon na matuto ng bagong kasanayan habang nag-e-enjoy. Binigyan din naman ng mga organizers ang kahalagahan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagsusuot ng kumpletong protective gear tulad ng helmet, arm pads at knee pads bago sumabak sa skateboarding. Malaki rin ang naging papel ng mga volunteer na instruktor na matiyagang nagturo at gumabay sa mga bata sa kanilang unang karanasan sa skate park. Patuloy pa ang mga aktibidad ng Dag Vibe Skate Clinic na naglalayong hikayatin ang kabataan sa aktibong pamumuhay at pagtuklas ng kanilang talento sa larangan ng skateboarding. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.